pa sa video nakuha kan sarong concerned citizen, ang pagresponde kang BFP dait sa nasusulong harong sa porsyon kang Lukban Street kang nasabing banwaan. Sigun sa BFP, pasado alas 2 ng hapon kan mangyari ang kasulo. Asin swerteng nasara ni sana sa bisinidad kang kasulo ang personalized kang BFP dait na may pigkukondusir na aktibidad. Posibleng faulty electrical wiring hali sa poste ng kuryente ang rason kang kasulo. Huli tagibo ang harong sa light materials. Tulos na naglakop ang kalayo. Swerteng daimaning nadamay na ibang establishmento as in residensya sa kasulo. Na residential house po ng Ong Sung Pin, ni Ong Sung Pin, mga Chinese po ito, na yung bahay pong yon ay nabuo daw po yon ay 1945 pa, kaya kumbaga po kahoy yung ano niya, saglit lang po talaga na tinapitan po ito ng apoy at tuluyan po itong lumagablak. Nagkataon po na meron pong mga barangay assembly na yon na pinadadala po ang mga Bureau of Fire. So, kalapit lang po ng barangay, yung barangay assembly, so agad po itong napuntahan. Uminabot sa ikatulong alarma ang kasulo. Alas 6 ng hapon, parehong aldaw kang ideklara ang fire out. May kasama po kami ang Chinese Volunteer Fire Brigade na pinangungunahan po ni Sir Doming Tang. Kasama pong remote founder rin. At tinawagan din po namin ang mga kalapit na bayan namin, gaya po ng Basud, San Vicente, San Lorenzo, Labo, at Vinsons. So marami-rami rin pong fire truck ang nakarating. Kaya po malaking pasasalamat po namin. Mientras tanto, natupos naman ng kalayo ang sarong bodega sa Purok 1, Barangay Baclayon, Bakakay, Albay. Poko mas o menos alas 12:24 ning ugtok ang Biyernes, Marso 24. Sigun sa BFP Bakakay, tulos man na narespondihan ang kasulo. Base sa investigasyon, posibleng nagpo ng kasulo sa nawalat na nakasaksak na grinder sa bodega. Maswerteng dai naman na ibang residensya ang nadamay sa kasulo. So mga ginagamit sa mga work area na pagka nagsaksak kita dapat nakafix po ang maggabos ng mga saksakan. Kasi kung magamit kita pinaapod tang octopus connection or mga extension wire na hindi kaya po ng capacity ng wirings para sa load para duman sa pigagamit pong makina, kay puwan po, na-check po ninda permi yan. Tigtungkusan sa nakang BFP na nainot pa ipost sa social media ang kasulo antes ipaabot sa inda. Abiso kang otoridad, ipaabot mo na sa inda ang kasulo, ngani na maagapan asindain ng madamay pang iba. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal